Tawid na tayo. Ingat tayo sa pagtawid, no? Kasi baka masagasaan tayo, mahirap na. Mamaya masagasaan si Mr. Vlog si TV. Nako. Wala na yung channel natin pag nasagasaan si Mr. Vlog si TV. Kaya ingat tayo sa pagtawid. Oh lala! Tayo na mga friends! Like and subscribe! Nood na! Vlog si TV. Whatever the topic, vlog it! What's up mga friends? Yun na naman tayong panibagong vlog, no? Tara, samahan nyo ako. Pupunta tayo sa isang bayan, no? Pero bago tayo tumuloy dun sa sinasabi kong bayan, ay huwag nyong kalimutang mag-like at mag-subscribe muna sa aking channel, no? Yan po, kita nyo, Vlog si TV. Okay, tara na, let's go. Ito, nandito na tayo sa crossing, no? Ayan, galing pa ako doon, no? Galing pa ako doon, no? Yan. Yung daan nito papunta sa mga daan proper, no? Okay. Yung dito diyan, diretso diyan ay papuntang San Jacinto at Manaoag, no? Okay. So, para pupunta natin ngayon ay pupunta tayo sa Manaoag. So, dito po yung daan, no? Okay. Tara, maghintay mo tayo ng jeep na malakakyan. O yan po, na, sasakay na ako, no? Yan, sakay na tayo papuntang Manaoag. Mga friends, pupunta tayo sa Manaoag, no? Ito yung sasabi ko na pupunta natin na bayan, no? Okay. Yan friends, no? Dito tayo sa Manaoag, bababa na ako. Yan. Yan po, no? Yan po. Ito po ang bayan ng Manaoag, no? Yan po. No? Papakita ko sa inyo, no? Papasya ko kayo. Pero pupunta tayo doon sa simbahan na yun, no? Yung tinatawag nilang Our Lady of Manaoag, no? Okay? Tara, samahan nyo ako. Mga friends, no? Ito yung mga establishmento, no? Dito sa Manaoag, no? Yan po, yan. Yan po, no? Yan. Yan, mga establishmento po, no? Dito sa Manaoag, sa lalawigan ng Pangasinan. Okay? Yan. Tara, tuloy tayo sa paglalakad, no? Ito mga friends, meron na rin ditong Jollibee, no? Jollibee Manaoag, no? Yan. Saka Mercury, yan po, no? Yan. Okay? Tara, tuloy tayo sa paglalakad. Tara na mga friends, no? Tawid tayo, no? Punta muna tayo sa church. Yan, mga ibang tanawin pa dito, no? Yan. Tara, punta na tayo sa simbahan. Yan. Ito po yung simbahan nila sa Manaoag. Yan, no? Tara, punta tayo. Ito yung mga binibenta nila, oh. Yan. Magkano itong mga benta yung mga ganito, madam? Vlog to, vlog madam, tatama ko kayo. Magkano itong benta yung mga ganito? It's only 30 pesos. 30 pesos po. Yan, daming mga rin, meron mga iba't ibang klaseng rosary binibenta dito sa
manawag na. Yan po. Yan. Yan, may mga ano din yan oh. Yan. Okay. Okay. Okay, madam ah. Thank you. Tara. Tayo. Ano pa may pa dito oh. Yan. Mga binibenta nila dito oh. Yan oh. Bibenta sila ng tupig. Yan. Magkano yung tupig niyo, madam? 20. Yung 20 daw oh. Ay, sama natin si madam sa vlog. Yan. Okay. Oh, welcome to my vlog daw. Ayun, ayun, kumaway si madam oh. Kaway diyan. Yan. Makikita nyo to sa YouTube. Oo. Ito, magbebenta din sila ng mga tao dito. Kamote chips. Yan, mga pasalubong. Yan. Yan, okay. Bakali mabenta yung ganito, madam, banana chips. O, 10 100. Mga dito. Ay, 10. Tatlong piraso, 100. 3 piraso, 100. O, mura na po yun, no? O, yan. Yan, dami-dami pa rito. Chicharon. Meron din silang chicharon garlic. Yan po, oh. Yan, okay. Ha? Punta tayo sa kadra naman. O, yan. Meron ding siriguela si Madam Beauty, oh. Yan, oh. Magkano siriguela si Madam? Magkano? 80, 1 kilo. Yan. Masarap po dito. Garantisado. No, masarap ang siriguela nila dito sa Manawag, no? Yan, okay. Sige. Ayan, babay na sa ano. Oh, ayan. Tara, ano tayo sa kanila. Ayan, meron din sila binibentang puto dito, yan oh. Ayan. Ito galing sa Puto Kalasyaw yan, no. Ayan. Ayan, okay. Ayan, nagluluto pa sila ng tupig, no. Oh, tupig ang tawag yan, no. Marami din yan sa amin sa mga udan. Okay. Oh, ayan. Ito magkano ba ito, madam? Magkano benta nyo dito? 35 po. Ito ang laki oh, ganda no. Tatlo 35. 100. Sige, mamaya bili ako, no. Pagkatapos ko mag-vlog, no. Okay. Oh, tira natin ano pa yung makikita dito. Ito yung ano nila. Ano na yan? Ito yung auditorium ng Manawag. Yan, papakita ko sa inyo yung auditorium ng Manawag. Yan po oh. Yung, kita nyo na. Yan. Tara. Yan, may mga prutas din dito, no. Iba't iba, mangga, yan, kita nyo ng presyo niya, o yan. Mamaya, pagkatapos ko mag-vlog, bibila ko. May chico sila, okay. O yan. Okay. Yan. Pagkila, tulad tayo. Ito, may mga laruan. Yan, mga chikitings niya, kung gusto ng mga laruan. Yan. O yan, mga, yan po. May binubut. Meron din siyang ibinibentang ano, mga yan o, Virgin Mary, mga Santo Niño. Yan po, okay. Yan. Yan, may iba't ibang uri ng rosary. Yan. Okay. Yan, palamuti. Yan. Yan, kasama natin sa vlog si Madam. Yan. O yan, dami sila binibenta dito. Ito, mga maliliit na ano, souvenir, remembrance na t-shirt oh. Oh, yan oh. Oh, Manawag. Oh, yan oh. Ganda sa anak nyo no. Yan, may nakasuot na Manawag, Pangasinan. Okay. Oh, yan. Yan, dami pa. Ayan, yung mga binibenta nila oh. Oh, si Miss Beauty. Oh, yan. Oh, yan, yan. Yan, yan. Oh, yan. Ano po yun? Yan. Oh, yan. Oh, mga iba't ibang t-shirt nila. Puro dito, puro souvenir ng Manawag. Yan. Oh. Okay. Oh, ayan, iba't ibang ano yan. Oh, yan. Hindi na kayo. Oh, yan. Oh. Yan ka. Okay. Ayan. Benta nila dito. Ayan. Kung yung mga pinakita ko sa inyo, gano'n na binibenta nila, mga ganyan lang. O. Yan po, no. Yan. Okay. Tara. Pumunta tayo ng church. Excuse me. Makikiram ng. Yan. Okay. Yung mga binibenta nila, ano. Yan. Pag ganito, magkano benta niyang ganito? Ganitong kalaki, madam? Ganito talaga. Tapos, ikaw
1.8. Makano? 1,200. Pag ito sir, 1.8. Ah, depende sa ano no, depende sa Depende po sa laki. depende sa laki. Ayan, nakita niyo na. Okay, yan. Okay. Bina-vlog ko kasi para makita niyo. Sir, sa ganito ay pag grotto din. Ah, okay, maganda dito. So, ito yung para sa ano to, para sa Santo Niño po. Santo damit. Niño damit. Mga ito, makano benta yung mga ito eh? Ano sir, pag wholesale 100. Ah, 100 daw wholesale. Okay. Tara. Pero pag ganito ay pag Oo. wholesale 1,000. Okay, sige. Okay. Na kayo ng mga Oh, souvenirs. Mga oh, souvenirs daw. Ayan, okay. Rosary bracelet, sir. Okay. Sa langis din, sir. Panghilot. Okay, panghilot daw yan, oh. Mas malamig. Ganito, sir. Oh, mga ganyan. Okay, mamaya. Oh, sige Patapos na, ko. Tawag ma'am na maliit, 100 lang. 100 lang daw. Okay, bye-bye. Bye-bye po. Okay. Ito yung gate, no? Entrance sa Manawag, no? Okay. Ito yun na. Yan. Okay. Tara, pasok na tayo. Simbahan po nila nakilala dito sa Manawag, no? Our Lady of the Rosary of Manawag. Ang buong pangalan niya, no? Oh, ito po yung simbahan nila, no? Yung Our Lady of the Rosary of Manawag. Ito po siya, oh. Yan, kita yun. Yan. Yan po, oh. Yan. Ito yung church po, no? Kilalang kilala po ang Manawag, no? Dahil sa simbahan na to, no? Na dinadayo ng mga karamihang mga religyoso, no? At mga Kristiyano na tulad natin, no? Tara. Pasok tayo. Dito, sa loob tayo, pasok tayo sa loob. Yan. Yan po ang, ito po yung loob ng ano, simbahan, no? Yan. Okay. Yan. Ito, tignan natin. Yan po, oh. Pwede ka rin pumasok dito, no? Yan. Okay. Ha? Ibot tayo sa kabila. Hanggang dito lang, no? Ang papakita ko, no? Napunta tayo sa gilid. Tayo. Ayan. Ito yung malang ano, maliit na church din, no? Extension ng simbahan, no? Ayan. Ayan po. Ito, para makita yung malapitan. Tayo. Dito maraming tao dito, no? Pag every Sunday. No, maraming tao. Ito ngayon pupunti. Ito yung Pascal Chapel, no? Ito yung parang ano, maliit na simbahan din, no? Extension ng ano ng church. Ito tayo. Ayan. Pasok tayo. Ito yung sa ano naman. Dito maraming tao dito eh. Tuwing Sunday, no? Pero pag ganito, mga weekend, pag Monday, gano'n. Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, kukunti lang ang tao. No? Marami yan. Dumarating sila dito. Sunday. Yan, pag gusto yung humalik doon sa ano, dito. Yan, yan kayo akit. Yan. Yan po. Okay, tara. Parang maliit na ano, garden nila, no? Yan. Tara. Tara, pakita. Kita
Ayan. Ito yung Rosary Garden. No? Yan. Yan po. Kita nyo na. Yan. Yan po, oh. Maganda rito, no? Sama yung buong pamilya nyo. Tapos pasar po kayo dito sa Manawag, no? Dito sa Pangasinan. Yan po, oh. Ikot-ikot tayo dito. O, yan po, no? O. Ito. Lakad-lakad tayo. Yan. Pag pinapanood nyo tong video na to, yan, para na kayong nakapasyal din dito sa Manawag na. Okay? Yan po. Ganda, oh. Diba? Meron pa dito eh. Dito tayo. Ganda dito, no? Medyo malamig din, no? Maganda pumunta rito mga umaga, gano'n. Pwede rin sa hapon, pero pag ganito, kasi Mayo ngayon, mainit na. Maganda rito pumunta mga umaga, gano'n. O kaya bandang mga alas 4 o alas 5 ng hapon, yan pwede. No? O, ito po yung 10 Commandments po, yan o. Kita nyo. Yan. Dati-dati may mga isda dito eh. Ngayon wala na eh. Yeah. Yan. Yan po, no. Oh, nakita nyo na mga makikita, no, dito sa Rosary Garden, no. No? Dito sa mismong loob ng no, sa church. Okay? So yan. So, yan po, no. Ha? Dito tayo. Habang pinapanood nyo itong vlog na to, no, anyayain nyo yung mga kaibigan nyo o yung pamilya nyo na pumunta, no, dito sa Manawag, Pangasinan. Okay? Ito po. Marapit lang to, no. Pag galing po kayo ng halimbawa Mangaldan, yan, kahit sa amin, galing ko ng Mangaldan, malapit lang. Bali lang siya, one ride lang, no. Yan po. Yan. Yan. May nadadaanan tayo. Excuse me. Yan. O, kasama natin sa vlog yan. O, yan. O, kita nyo. Okay kayo mga friends. Okay kayo. O, yan. O, yan. Kumay na sila sa kikita nyo to sa YouTube. O, yan. Vlog si TV ang pangalan niya. Yung may siya, may duck sa taas. O yan. Yan tayo. Tingin-tingin, lakad-lakad. Yan. Ito yung magandang breathing. Dito magandang magpakuha ng picture dito. Gaya nila to, kumukuha siya ng picture. Ayan, ito maganda dito. Iakyat tayo dito, no? Para makita sa vlog. Yan, yan kita nyo. Ganda, no? Yan, yan po, no? Pero may mga isda dito. Koi ang tawag dyan, no? Yan. Yan, may mga isda, nakikita nyo. Yan kung makita nyo, no? Yan. Yan. Yan, malalaki po yung isda dito, koi.
Koi fish ang tawag dyan. Okay. Oh, ayan, yan. Dito mas maganda, dito maganda. Ayan, dito marami yan. Ah, oh, yan oh, kita nyo. Oh, maganda dito no sa Manawag no, Pangasinan. Okay. Ah, okay, oh, bye-bye na yung mga ano, friends natin. Okay. Welcome to my vlog. Okay, tara. Yes, sir. Baba tayo dito ulit. Ikot tayo. Yan o. Dinidiligan ni friend ko yung ano, halaman no. Ha? Yan. No, ito, pinakita ko na ang loob ng ano, yung yataong nilang Rosary Garden. Okay? Yan. Okay. Tapos pupunta tayo sa mismong bayan, no, pagkatapos nito, no, para makita nyo din, no, kung ano yung mga nandoon, no, sa palengke, mga ganun, at iba pa, no. So, ayan po, no. Ha? Balik na tayo dun sa ano, akyat ulit tayo dun sa may hagdan dun, akyat tayo dun, no. Kita nyo, yan, no. Yun. Yun, akyat tayo doon. Yeah. Yun na, pinakita ko na sa inyo, no. Yan na, hindi tayo dumaan. At least nakita nyo na kung ano yung nasa loob dito, no. Itong garden na to. Yan. Akyat na tayo. Here we go. Ito yung Rosary Garden. Okay. Ha? Ito na tayo dito. Ha? Punta tayo sa ano? Kung ano pa makikita dito. Tay, isuli mo sa nanay niya. Ah, dito. Punta tayo dito. Yan, dito maganda rito. Yan, kung gusto yung magtirik ng mga kandila, no, dito. Ah, sa mga mahal nyo. Ayan, dito po kayo maglagay ng kandila, no. Magsindi at magtirik ng kandila. Pasok tayo. Ayan po. Ayan, tirikan ng kandila. Diba, no? Kung may namatay sa inyo, yan, pwede nyo mag-offer ng kandila po dito. No? Yan. Ito yung ano, magandang ano. Yan. Ito yung Our Lady of Manawag. Yan. Haba ka kayo na. Ito maganda to pag sa 5G eh. Yan, dito natin. Tapos punta tayo dun sa ano, kabila. Dito. Yan, yung mga galing na umalig dun sa ano, dyan.
Okay, yun na tayo umakyat, no? Yan. Yun tayo. Ito po yung na-exit, no? Yan. Tara. Ito po yung para makita yung siguro ng ano, itong simbahan, no? Ito yung museum nila eh. Ayan, ito yung museum nila. No? Ayan. Ito yung museum nila yan. Ha? Basta tayo. Labas na tayo. Oh, ayan mga friends, no? Tara, lalabas na tayo ng simbahan, no? Yan. Galing na tayo doon eh. Yan. No? Tapos galing tayo doon. No? Yan. Ha? So bari lalabas na tayo, no? Ito yung exit, no? Galing na tayo dito eh. Yan. Yan yung pinakita ko, yung mga tirikan ng mga kandila, no? Okay. So punta tayo sa ano, sa palengke, no? Kung ano yung makikita, no? Dito sa Manawag, Pangasinan. O yan po, no? Lalabas na tayo, no? Dito na tayo sa labas. Pag diretso mo tapos papuntang Puso Road yun. Ito naman yung papuntang ano, sa mismong Manawag, no? Kaya tingnan natin kung ano mga binibenta dito sa mga gilid. Dati pa rin yan. Yan o. Pag Sunday maraming tao dito eh. Pero pag ganito, kaya ngayon, Lunes ngayon, no? Pupunti. Yan o, may mga binibenta sa mga pagkain dito eh. Iba't ibang pagkain. Ah, doon pa o. Doon o. Ah, punta tayo doon. Tara. Ingat tayo, baka masagasaan tayo, mahirap na. Hindi natin magpagtuloy yung vlog natin pag nasagasaan si Mr. Vlog si TV. Yan. Yan yung mga binibenta nila dito. Mga religious items, mga binibenta nila dito. Kaya mga rosary, mga ganyan, Santo Niño. Kaya yung mga binibenta silang pagkain, yan. Ito maganda to eh, masarap to eh. Magkano to madam? 35 po, tatlo isang daan, sir. Anong pangalan nito? Sesame brittle po. Sesame Brito, ang tawag nila. Yan, kasama ko kayo sa vlog madam ha. Ayan. Ito puto para siya din. Malalaki po. So, itong patupat na to, no? Ito yung inano mismo sa asukal. Hindi to sa tubo ha. Kaya, kasi may mga patupat na ano eh, hindi masyadong. Makano ito, makano? 100 po isang buhol, tatlong piraso. Shoutout, sir. Oh, shout out daw, yan. Oh, si madam yan. Pakita natin mukha ni madam. Subscribe Ayan. na Oh, ayan. Shoutout po. Oh, shout out daw, ayan. Oh. Ayan. Doon pa doon, oh. Oh, ito yung mga binibenta nila, no? Mga religious items. Ayan. Oh. Ayan. Makano? Makano yung kahit? Oh, isang daan na, no? Mura na. Kasama na daw siyang rosary, no? Mamaya, pagkatapos mo. Tara. Ayan. May binibenta din sila magandang ano, oh. Mga pendant, mga necklace, no? Ayan. Tara. Ito ang mga pagkain nila dito. Ito ibang pagkain, no? Ayan. Yan, yung mga binibenta na dito sa Manawag. Magkano mga kanyan yung madam? 120 po. O, 120 daw, no? Mga yema sir, 120. O, yung mga yema, 120. Ito yung bukayo, oh. Bayo. Yan, magkano yung bukayo nyo? 50 po. 50. Okay. Tara. Meron din sila binibenta dito mga ano. Ano to? Star, ano to? Pangalan ito? Indian Mango. Ha? Florida Mayo. Florida Mango. Iba yung Indian Mango, di ba? Ito, may benta din silang honey. Ayan. Ayan po, suka. Ayan. Sukang pinalunan, makano to, madam? 150 sir. 150, yan.
talagang pinalunan, no. Manghang po yan, no. Bandang sausaw, no. Yan. So, may iba pa, mga yan, may mga bagong alamang, yan. Pistos, yan. Ayan. Kita nyo na. Yung mga iba pang binibenta nila dito, no. Karami yung mga binibenta dito, pagkain, no. Saka mga religious items, no. Gaya ng Santo Niño, yan, rosary, mga yan. Hanggang dulo yan, hanggang doon, no. Bintahan ng mga ano yan. Para silang binibenta nila, no. Yan. Ha? Dito tayo sa ano, yan, may nagbebenta din dito ng ano, oh, walis, oh. So yan. Oh. Yan po, oh. May bawang. Yan. Ito ng walis, madam, tanong ko lang. Ay, dyan po, 350 yan. Oh, 350. Isa lang ganito. Taxas naman. Oh, yan. Ito sir, bigay ko ng 200. Oh, 200 daw itong ano, ito 200 lang. Okay. Makakapal yung mga yan. Yan na. So, mayroon pang mga iba. Yan natin, binibenta din na dito. Yan, dati pa rin, no? Mga bagong, mga ganun. Mga pisto. Yan. Yan. Meron din sila binibenta na rito, mga ganito. Oh. Yan. Kapag benta niyo ganito, madam? Yes, sir. Mga ganyan, mga ganito. Ha? 450 po yung big size, sir. Ah, ito, 450 daw to. Yan, 450. Ito, ano, magkano mga yung ganito, magkano eh? Ito po, 550. 550, okay. Ayan. No, pabibenta na. Kita yun na. Screen natin para makita. Ito, may mga walis din sila dito. Oh. Oh, wala, yan. May mga prutas nila, yan. Mga santol, yan. Yan, yan. Oh, yan. Yan natin para makita ni mga... Yan. Hindi mamaya sasabihin ko, papalik ko dito. Mamaya. Ha? Oh, ako, may playlist daw. Playlist tayo mga friends. No? Tikman nyo. Thank you. Salamat. Yan. Oh, yan mga binibenta nila dito. No? Hanggang doon, sa dulo yan. Hanggang doon. No? Pare-pares lang eh. Mga prutas, pagkain. Yan. Kung ano yung nakita natin dun sa kabila, ganun din. Oh, walang nabago. Pare-pares yung binibenta nila. Yan. Ayan, oh. Oh, sipilin natin. Ha? Ano tayo? Lakad-lakad. Pukunti ang mga prutas nyo ngayon, no? Mga ganyan lang, wala yung iba. Yung mga... dragon fruit, wala pa, no? Hindi pa panahon. Wala pa. Oo. Ito, may chiko sila, oh. Siniguelas. Baka ng siniguelas yan, medyo mahal pa ngayon ata. Season na ba ng siniguelas ngayon? Sir,
Ay, medyo mataas pa no. Yun yung kasi din. Pag ano, mura na yan. Pag ano. Ayan, mga pagkain nila. Okay. Hanggang doon, sa dulo yan. Dito, yan, dito yan. Nagbebenta, hanggang dito yan. Oh. Yan, tupig. Bebenta nila, tupig yan. Yan. Pasalubong yan, ang mga pasalubong yan. Yan. Yung mga binibenta nila ito, mga pasalubong, religious items, mga prutas, palipas lang, no? Doon, hanggang dulo, doon. Yan. Dito, yan. Dahil sa kabila. Ito, may nagbebenta din dito ng ano, sombrero, oh. Yan, oh, ganda dito, oh. Tingnan natin. Ayan. Ganda, oh. Magkano mabenta yung ganito, madam? Yung ganito, magkano? Magkano benta yung ganito? 120, pare-price na, no? 120 lang daw to, 120. Kahit anong tsura yan. Pag ganito, magkano din, mga maliit? Paras lang. Pati ito. Ayan. Ayan. Sama natin si Manong sa vlog. Hello, kamo. Thank you. Ayan. Bibenta din silang ano, maliit na walis, oh. Oh. Ayan, meron din malaking ganito lang, no. Ayan. Ayan. Okay. Pampukpok yung para sa ano, alikabok. Ayan. Magkano na benta niya kahit madam? Magkano benta niya? Ha? 150. Okay. Ha? Tara. Ayan tayo. Ayan. Paras pa rin dito, mga pasalubong. Binibenta nila yan. Ayan, dito. Ito yung magic no, dito sa Kalawag. Ayan. Oh, yan. Yan, oh. Yan, pagkakas na yan. Mga pasalubong. Yan. Oh, yan. 35 po. Oh, 35 no. 3 for 100. Bihira na to eh. Ito yung nilalagay sa kit dati eh. Pakano? 35. Sige, bili ako mamaya. Pakita. Bibili ako. Pagkatapos ko mag-vlog, bibili ako. Ayan. Hello mga friends. Hanggang dito muna. To be continued. Abangan nyo na lang ang kasunod na part 2. Okay? Gayon pa man, huwag nyong kalimutan i-like at i-subscribe ang aking channel, Vlogsi TV. Okay? Bye muna.